Mga kadiskarte, atin naman pag-usapan ngayon kung ano nga ba yung pinapakain namin sa pato namin. Ano nga ba yung pinapakain namin kapag maliliit pa sila? At atin yan pag-usapan ngayon. At ipapakita ko ngayon sa inyo to. Ang pinapakain namin sa mga pato naming maliliit pa at sa mga sibong na pangbenta, ganito po. Ito po. Ano nga ba itong mga ingredients na linagay namin? Ito yung mais at saka tuyo ng mais at saka bayuan na feeds. Alam mo yan? Isang mais na nagiling at saka bayuan tuyo ng mais. Yan po yun yung hinahalo-halo namin ng mabuti po. Haluin po natin ng mabuti para maganda yung quality ng pinakain natin. Yan yung pinapakain natin sa mga sibong na pato natin na pangbenta at saka mga biik pa natin na kakapisang pato. At ito naman po yung Holcim XL. Ito yung linalagay ay sa hollow block naman to, sa hollow block. At ito po yung sinasabi na lang sunrise. Para naman to sa sinasabi na lang ano nga ba to, sa sakahan. Pag-usapan natin yan ngayon. Bago yan mga kadiskarte, punta tayo doon. Tignan na muna natin itong ginagawa kong paludo ng ng sasakyan. Hindi ko matapos-tapos kasi ganito naman yung panahon. Hindi ka pwedeng magpintor kasi yung pangit ng panahon. Tara, tignan natin yung highlights ng mga pato natin mga kadiskarte. Ano nga ba yung pinapakain namin? Wala na dito kasi naibenta na lahat mga kadiskarte. At ito na sila ngayon. Yung mga sibong na tinatawag nila. Ito yung sibong na tinatawag nila na hindi pa pwede ibenta. At kung pwede na yan ibenta, transfer na namin dito para yung mga susunod na pato transfer naman namin dito. Para dito lahat ng pwedeng ibenta. Kapag pwede na ibenta ang isang pato, kapag kompleto na yung payak nila. Ito yung kinakain nila mga kadiskarte. Tuyo ng mais at saka mais na giniling at saka yung bayuan na feed. Ito po yung diskarte ng pagpapataba ng pato at ang pakakatipid ka. Ito na po yun yung pinapakain namin. Dati feeds yung pinapakain namin pero natuklasan namin to kasi mas mataba sila dito at makakatipid ka. At ito naman yung mga susunod. Tignan nyo, hindi pa sila nauubos kasi busog na sila agad. Tignan naman natin tong kakapisa na pato natin. Kakagawa tong kulungan nila kasi padami na ng padami itong mga pato na to. Ito na po sila ngayon. Kapag ganyang maliliit pa lang, kakapisa, galing sa mga mama at papa nila, ganito po muna yung ipapakain natin. Bayuan na feeds. Ito po yun. Bayuan lang po At saka tong tubig nila lagyan po natin ng vitamins. Bahala na kayo kung anong brand yung bibilin nyo. Kung ano nga ba yun. Ganyan po sila padami ng mga pato natin. Ay. Ada jay? Awan? So po yan mga kadiskarte, ganito lang po yung magpadami ng pato. At sa pagpapadami din ng pabo pag-usapan natin. Itong mga pabo na to binili lang namin na 2 upa at saka 1 barako. Tignan nyo ngayon sila, padami na ng padami. Ito na po sila ngayon. Yun yung mga anak nila. Tignan nyo, ganyan lang yan. Pero kapag pinarty mo yan, baka 3 days mong kainin yan. Marami yung kanya marami yung mga lasag niya. Kaya kapag nagkakatay kami ng ganyan talagang napapatagal ng kinakain namin. Rine-ref namin yung iba kasi hindi namin kaya ubusin kasi ilan lang naman kami dito sa bahay. 6 lang kami, buong family. At ito ganito na muna tong space na to kasi magsa-summer na kaya hindi pwedeng magtanim. Bakit nga ba hindi? Kasi mahihirapan ka lang magdilig. So ngayon mga kadiskarte, punta naman tayo sa pinapakain namin sa mga inahin natin, sa mga nangingitlog na upa at saka barako. Pag-usapan natin yon kung paano nga ba sila nagpapadami. Ito ay pinakita ko lang muna sa inyo yung highlights ng pagpadami ng pato. At ngayon naman kung paano sila nagsimula. Dito po, ito po sila. Ito yung mga kulungan nila, tsaka dyan, tsaka doon. Ang pinapakain namin dito mga kadiskarte, minsan linalagyan namin ng irik. Yung irik ay yung palay kasi madami kaming palay dyan at yun yung pinapakain namin para mangitlog sila ng maayos. At saka duck pellet. Bumili po kayo ng duck pellet. Maganda yun ng pangpaitlog ng pato. Malakas sila mangitlog doon. At saka pinapakain din namin ng tuyo. Tuyo na may halong feeds. Pasukin natin ngayon at tignan natin. Tignan nyo. Kikita nyo. Meron na naman pumipisa mga kadiskarte. Ganto lang tong mga kadiskarte.
Hindi naman to mahirap gawin. Madali lang tong gawin mga kadiskarte. Ang gandang tignan no, habang kwan pa lang. Pumipisa pa lang yan, kaya wag natin isturbo eh. Magaling na barako to. Oh, tignan nyo dito oh. Tatlo pa sila nangingitlog. Tatlo, tos doon, dalawa pa dito. Tignan mo dito. Oh, dalawa naman sila dyan. Dalawa din doon. Talagang nagsasabay sila. Ganito lang po dumiskarte ng mga Ilocano. Kung wala po tayong ginagawa, eh patambay-tambay lang dito sa bahay. At ang masasabi ko lang mga kadiskarte, habang wala tayong ginagawa, eh kumuha po tayo ng balsik at magbalsik-balsik po tayo. Kasi ito din ay part ng mga Ilocano. Ito yung kultura ng mga Ilocano para mas makatipid sila. Sinasabi ko to sa inyo, tong mga pato na to, kasi marami dyan sa inyo na, ano nga ba yung sinasabi ko? Yung lupa nila nasasayang din. Kung bumili na sana kayo ng pato at nagsimula, tignan daw natin yon, pabo. Ito naman yung pabo. Oh, wow. Kung saan na nangingitlog tong mga pabo natin mga kadiskarte. Hindi pa namin nagagawan ng kulungan pero talagang nagpapadami ng padami na sila. Ito yung diskarte ng Ilocano. Oh, meron pa naman daw dito. Ito naman yung pabo. Pabo na naman. Hindi ko naman sinasabi sa inyo na magtarakin na lang kayo ng pato. Sinasabi ko to sa inyo kasi ito ay sideline at pagkakitaan ng pera. Kasi sa panahon ngayon dapat marami tayong sideline. May trabaho man tayo pero kailangan natin kumita din ng pera dito sa bahay lang. Alam nyo ba na hindi na namin natutustusan yung restaurant na pinagbebentahan namin kasi nga daw dito pa lang sa Burgos eh nauubos na tong pato na to. Kaya kulang talaga yung supply namin. Eh itong balak nga namin eh patuhin na lang namin tong lahat. Gumawa na naman kaming madaming kulungan at saka magparami na naman. Mas marami pa dito para mas marami silang ma-produce at masupply namin yung restaurant na bumibili. Actually, balik ng balik dito yung restaurant na yun eh kasi sikat yung pato sa kanya. Eh, wala naman kaming magagawa kasi inuubos na ng taga Burgos dito sa amin. So ngayon, yung pinapakain dyan mga kadiskarte eh, yung duck fillet at saka irek at saka tuyo. Yun lang po yung pinapakain namin. Pinaghalo-halo namin yun para malakas sila mangitlog. Lalo na yung duck fillet at saka irek, ay talagang paitlogin yung pato natin. At sa punta naman tayo doon, itong mga pangbenta na pato natin. O tignan mo oh, ito yung mga Ilocano. Kung ano-ano ang naitatanim kasi pera din to. Ay hindi pera kundi pakatipidan. Alam nyo ba yung tipid na sinasabi ko? Yun yung one. Ano nga ba yun? Eh syempre isupay. Alam nyo ba yung isupay? Yan yung salita ng Ilocano ng isupay. Parang parang basta yun pagkakitaan pa ng pera. Ang isipin natin ay yung kumita ng pera. Huwag natin isipin yung hirap ng buhay kundi isipin natin kung paano nga ba kumita ng pera nang walang ginagawa. Oh, ito sila ngayon. Paggising mo ng umaga, tignan mo silang ganito at saka ka magpakain. Ang ganda yun ng pakiramdam kapag may nakikita kang mga gantong pato, mga alaga ganon. Ay so, sinasabi ko na po sa inyo, mas makarelax ka sa tumitingin ng mga alaga mong ganito. Kasi tinitignan mong ganyan lang, gumaganda yung pakiramdam mo, kumikita ka pa ng pera. Yun yung importante. At tignan nyo naman po, ang gandang panoorin, nakaka-relax kasi kunting gasto lang naman to eh, kunting kain-kain lang pero napapalabas mo din kapag merong bumibili. Dumiskarte po tayo sa buhay kasi yung mga sideline na yan eh dyan po tayo lalago sa buhay. Huwag po natin itutok yung trabaho natin sa pangsarili lamang. Yung parang yung trabaho mo, kumbaga kung nagwakan ka sana, may trabaho ka dyan sa labas ganon, eh dapat dun sa bahay mo eh may alaga ka din. Kasi kung balang araw eh nagkasakit ka, nawalan ka ng trabaho, aba, eh di syempre may kukuhanan ka ng pagkain mo. Gaya ng mga manok na yun, no? Tignan natin, habulin natin. Marami kaming manok eh. Ito po sila. Oh, tignan nyo yan. Kikita nyo, sila yan. Mga yun pa. Meron pa dito. Yung mga pabo naman dito. Tumingin-tingin ka lang dito, madami kang matutuklasan na pagkain. Kasi ganyan yung mga Ilocano, magaling dumiskarte. Kapag wala kang maisip na pagkain na mabili, eh di kumate ka lang dyan eh, madami ka nang kakainin. At saka tignan nyo naman dito, meron pa kaming tanim na kamote. Ito yung nagbabagas. May bunga na naman itong mga langka natin. Ay abay, talagang mga Ilocano ay madiskarte.
Ba't kaya ganun ang buhay? Naggaganto po tayo ngayon dito sa buhay natin kasi nga dito tayo mas makatipid sa pamumuhay ng pang-araw-araw. O, tignan nyo to, tignan nyo tong sili. Po, ang daming bunga oh. Halos bunga lahat to, isang puno lang yan. At habang nag-aalaga tayo ng mga ganun kadiskarte, dapat mag-training po tayo ng self-defense kasi importante din to sa buhay kasi hindi natin maiwasan yung mga loko-loko dyan sa labas. Tara, maglakad po tayo mga kadiskarte. Ay, mamaya-maya lilinisan na namin tong swimming pool na to kasi summer na. So yun, nagtatapos ng ating programa. Tatapusin na natin yung programa natin kasi magmamasilya pa ako dito at liliyain ko pa. Hindi ako makapagpintur-pintur kasi itong panahon ng pangit. Kaya magliliya na lang muna ako. At yun lang po yung diskarte sa pagpaparami ng pato. I got broads in Atlanta, just to the lean the family.